Nagkibit-balikat si Ares. Si Lin naman parang walang narinig, ni hindi ako tiningnan. Siyempre si Alec ngumiti lang. Sinilaw ako sa malaperlas ng silangan ng mga ngisi. Kumunot ang noo ko. Pakiramdam ko may something sa mga to na ayaw ipaalam sa akin. Naalala kong sinabi ni John na kaya nila tinanggap ang trabaho ay dahil interesadong big boss ng mga ito na si Shanti Villarreal sa nawawalang goblet ng mga Villamore. Uulitin ko, nasan si John? Tumaas na ang boses ko. Nagpantay ang kilay ni Ares. Pero itinuro ng malalobo nitong mga matang kinaroroonan ni John. Sinundan ko ang tingin niya. May malalim na hagdan pababa akong nakita. Sa dulo noon nakita ko si John. May kinakalikot itong maliit na bagay na tila lalagyan ng susi. Nagulat ako nang bumuka ang pader sa harap nito. Isang lihim na lagusan sa palasyong itong nabuksan niya. Bago siya pumasok, hinarap niya ako. Parang alam na niyang nasa likod lang ako at pinag-aaralan ang kilos niya. Ngumiti pa siya sa akin na parang walang ginagawang kataksilan. Gusto mong sumama? I'm sure marami tayong matutuklasan sa lagusang ito. Isang banda ng puso kong pumitik para pigilan ito. Pero mas malaking parte sa pagkatao kong may gustong malaman lahat ng lihim. Gusto kong malaman kung paano mapupuksa ang Hades at kung ano ang pinagmula ng lahat ng ito. I know you're curious. Let's go! Nang hilain ako ni John papasok sa madilim na pintuan, hindi na ako nagdalawang isip na sumunod sa kanya. Isa pa mas maigi na mabantayan ko rin ang kilos nito. Isa yata ito sa mga kriminal na alaga ni Shanti. Baka mamaya traidor rin nito si Brian. Ako na muna ang unang tatagpas ng ulo nito. This castle has a 5-story underground facility. Sinasabi ko na nga ba't totoo ito? Be careful, Amanda. We're intruders here. This place is covered by deadly traps. Pagkasabi nito noon, isang laser beam mamuntik na tumama sa noon nito kung hindi lang nakailag. Shit! Napamura ako, nagsapa ako naman dumaan ng laser. Kung hindi ako tumalon, hati ang binti ko. Told ya. Nakatawa pa si John na parabang laro lang ang lahat. Leche ka, dinamay mo pa ako dito. Kung kailan magkaka-love life na ako. Pag namatay ako dito, papatayin kitang hayop ka. Galit kong asik sa kanya. Nanlilisik ang mga mata ko sa inis. Relax, magaling ka. Hindi ka mamamatay dito, alam ko. Ano ka, si Madam Aurin? Nakarugby ka ba? Laser yun. Hati ang kaluluwa ko doon kapag tinamaan ako noon. Shh! Sumeryoso ang anyo nito. Nanlaki ang mga mata ko na mula sa harapan nagsulputan ng matatalas at makikinang na pana. Napatalon ako para umiwas. Sa dami ng mga pana, kinailangan kong umangat, maglakad sa dingding at tumambling sa ere para hindi matuhog nang wala sa oras. Kainis! Kainis! Sunod-sunod na mura ko. Ang hot mo! Panluloko ni John. Nilampasan din ito ang mga pana sa parte nito. Pwede ba kitang i-recruit sa grupo? Sira ulo. Seryoso? Hinugot ko sa sahigang nakatusok na panat ibinato sa leeg nito. Hey, just kidding. Alam kong makakaiwas ito. Pagkatapos ng marami pang patibong, narating namin ang nakatagong kwarto. Kahit pa gaano kakomplikado't kasi na unang pintong yun, nagawang buksan ni John. Welcome to the secrets of the underworld, Amanda Garcia. He lit the torch resting on the either sides of the mysterious room. Makitid at mahaba ang kwarto. Napapalibutan ng kakaibang mga painting. Tumayo lahat ng balahibo ko. Pinapakita sa mga painting ang sunod-sunod na larawan ng isang ritual. Lahat madidilim, lahat madugo. Sa bawat painting ay may nakasulat. Like an ancient Greek script, nakahawig ng nasa katawan ko. Pinagmasdan ko si John. Kung kanina ay puro ito tawa, ngayon ay walang kasing seryosong mukha nito. Binabasa nitong lahat ng nakasulat na parabang alam nito kung anong sinasabi sa mga yun. John, what is it about? Amazing. The legend about the infinite goblet might be real. Sagot nito, anong ibig mong sabihin? Look at this first image. Tiningnan ko ang unang painting. It was a picture of a war. In the middle was a very beautiful woman with elegant long brown hair and fair skin. She was holding a glowing cup. Dead people rose beneath her. The painting was so demonic. I can't bear to watch it for a long time. Nagbabasa ka ba ng Greek mythology? Tanong ni John. Anong kinalaman ng Greek mythology sa mga satanistang painting na to? Kilala mo ba si Hades? Alam mo ba ang kwento niya?
Well, he's the third mighty son of Cronos. He rules the underworld. He's brother to Zeus and Poseidon. Sagot ko. He? You call Hades he? That's the myth version, Amanda. Ang totoo ay ito. Inilahat nito sa unang painting ang kamay. Hindi lalaki si Hades. Isa siyang babae. Napakagandang babae. Siyang bunsong anak ni Cronus. Siyang paborito dahil siyang pinakamaganda sa mga anak nito. Pero kung gaano siya kaganda, ganoon namang kasama ang ugali niya. Si Hades ang nag-udyok sa dakilang Cronus na lamunin ang mga anak nito. Naghimagsik ang dalawa sa makapangyarihan nitong mga anak. Yun ay sina Zeus at Poseidon. Nang magtagumpay ang mga itong patayin si Cronus, napunta halos lahat ng kapangyarihan ni Cronus kay Zeus. Bilang kaparusahan sa kasamaan ng bunsong kapatid, isinumpa ni Zeus na maging isang matandang lalaking may nakakatakot na anyo si Hades. Ikinulong siya sa pinakamalalim na dimensyon na tinatawag natin ngayong Underworld, lugar ng mga mortal na kaluluwang pumana. Walang sino man ang pwedeng bumali ng sumpang yun ni Zeus. Walang nakakaalam kung nasaan ang susi at kung paano bubuksan ang Underworld. Naglakad si John patungo sa pangalawang painting. Pero ang akalang walang hanggang kaparusahan ay natuldukan. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Hades na pumasok sa panaginip ng mga mortal. Ginamit ni Hades ang pinakamaganda at pinakamataas na priestess ni Zeus, na nagnangalang Ana, para akitin ang makapangyarihang Diyos. Ipinangako ni Hades dito na kapag bumukas ang Underworld, maibabalik niya ang namatay nitong mga magulang at kapatid. Kaya niyang gawin yun dahil siya ang Diyos ng lahat ng tao sa kabilang buhay. Pumayag si Ana sa kasunduan. Dahil kahinaan ni Zeus ang magagandang babae, nakuha ni Ana ang atensyon nito. Nagkatawang lupa si Zeus, nakipag-ibigan kay Ana at tinanggap ang alay nitong katawan at kagandahan. Nang malulung si Zeus sa matinding pag-ibig kay Ana, pumasok si Hades sa diwa ng mortal na si Ana para alamin kung paano mabubuksan ang Underworld. Ang susi, isang makapangyarihang kupita na sa ilalim ng bilog na buwan. Kapag napatakan ng dugong galing sa puso ni Zeus ay magniningning at magbubukas ng pinto ng pinakamalalim na dimensyon. Kung saan naroon ang pinakamasasamang nilalang sa kasaysayan, kasama na si Hades. Nagising ako sa alarm ng relo ko. Someone has trespassed the hidden sanctuary underneath the castle. Binalingan ko si Amanda. Wala siya sa tabi ko. Kaya alam ko na agad na siya ang nangahas na pumasok sa isa sa mga lihim na silid. I sent signal to my men not to bother. Baka kasi atakihin ng mga ito si Amanda at masaktan siya. Ako na lang ang susundo sa kanya doon. Saglit pa lang siya sa castle, yet she was able to penetrate one of the castle's secret. Kailanman ay hindi ko ina-underestimate ang kakayahan ni Amanda. Alam kong hindi magtatagal ay matutuklasan niya lahat ng lihim at wala akong ideya kung anong magiging reaksyon niya sa mga bagay na kanyang malalaman. Kaagad akong bumangon upang puntahan siya. Bago pa man isa sa pamilya kong makialam. Alam kong mga sekretong lagusan papunta sa sanctuary. Kaya madali kong narating ang lugar. Inabutan ko siyang kasama si John. He was reading her the next written on the paintings. Namutla si Amanda pagkakita sa akin. Samantalang hindi makatingin sa mga mata ko si John. Somehow inasahan ko na noon pa man na hindi mananahimik ang mga tauhan ni Shanti. Alam kong ang totoong dahilan sa pagpayag nila sa misyong ito ay para halukayin ang katotohanan tungkol sa malaalamat na kupitan ng pamilya Villamor. Isang malaking risk ang pagkuha ko sa serbisyo nila, pero wala akong magagawa. Kailangan ko yung gawin, para sa kanya. Napatitig ako sa mukha ng babaeng pinakaiingatan ko. I saw both guilt and curiosity all over her pretty face. My jaw tightened when I saw her bite her lower lips in despair. Alam kong natatakot siya sa magiging reaksyon ko sa kapangahasang ito. Inaamin ko, dapat nga akong magalit. Dapat ay ipataw sa dalawang itong kaparusahan para sa mga traidor. Pero hindi ko magawa. Maraming tradisyon na ng pamilya ang binali ko para kay Amanda. Parang nawalan ng saysay lahat ng babalang itinanim sa isip ko ng mga matatandang tagapayo. Para sa kapakanan ng lahat, si Amanda ay dapat na mamatay. Tama si Bettina. Pero dadaan sa malamig kong bangkay sino mang magtangkang manakit sa kanya. Brian! Tumagos sa puso kong kakaibang bigkas niya ng pangalan ko. Nanginginig ang mga labi ni Amanda. Nang mga oras na yun ay wala akong ibang gustong gawin kundi ang siilin ng malalim na halikang mga labing yun. Pinilit kong iwaksi ang tingin sa kanya at bumaling kay John. Naningkit ang mga mata ko dito, nagbabadya.
Itinaas nito ang dalawang kamay na parang sumusuko. Tapos ay iniwan kami ni Amanda sa loob ng madilim na silid na napapalibutan lamang ng liwanag ng apoy mula sa torch. Who gave you the permission to trespass this sanctuary? Malamig ang boses na lumabas sa bibig ko na mas lalong nagpakaba kay Amanda. Kasalanan ko ba kung maging curious ako? Ganti niya. Lagi siyang ganyan, nagtatapang-tapangan kahit na nababasa kong halos matunaw na siya. Ano ba talagang gusto mong malaman? Tanong ko. Lahat. Napasulyap ako sa mga paintings na nakasabit sa maaligabok na dingding. Sino si Anna? Anong nangyari kay Zeus matapos siyang traidorin nito? Pinilit kong tumawa. Naririnig mo ba ang sarili mo? You're asking me about what happened to Zeus? The great Greek god? Naniniwala kang totoo siya? Amanda, it was all just a myth. Hindi nakasulat sa myth na babae si Hades at desperado siyang buksan ang underworld para pakawalan ng pinakamasamang nilalang na nakakulong doon. Nasa mga mata ni Amanda ang kagustuhang malaman ng katotohanan. Kung walang katotohanan ang lahat ng nakapaloob sa kwartong ito, bakit kailangan niyo lagyan ng patibong ang daan papunta dito? Bakit ganun na lang ang kagustuhan ng Hades na isa katuparan ng ritual? Bakit ganun na lang ang pag-iwas mo sa tuwing tinatanong kita ng tungkol dito? Lumapit siya sa akin at tumitig sa mukha ko. Sabihin mo nga ang totoo? Ikaw ba si Zeus? Hindi. Ako ba si Anna? Hindi ako nakasagot. Kung titingnan ko ang mukha niya, hindi maipagkakailang magkapareho sila ng mukha ni Anna na nabuhay ilang daang taon ng nakakaraan. Ang simbolong nakaukit sa balat niya ay nagpapatunay na isinilang siya para sa isang misyon. Yun ay paragampanan ng misyong minsang tinangkang gawin ni Anna. At yun ay maging katawang lupa ni Hades. Hindi ka si Anna. Sagot ko, hindi ka magiging si Anna. Dagdag na bulong ko na hindi niya narinig. Kailangan kong pigilan ang nakatakdang maganap. Kailangan kong labanan ang kapalaran namin dalawa. Sa ngayon ay selyado pa ang katawan ni Anna. Hindi siya maaaring pasukin ni Hades kahit na nangyari na ang unang signos. Yun ay ang umibig ako sa kanya. Sisiguraduhin kong hindi mangyayari ang pangalawa. Are you ever going to explain to me what's going on? Sigaw niya. Are you ever going to stop, Amanda? Ganti ko. Napahawak ako sa sentido. Para sa akin kasi mas magiging magaan para sa kanyang lahat kapag wala siyang alam. Ang plano ko ay pabagsakin ng Hades. Wasakin lahat ng bagay na may kaugnayan sa ritual. Lalong-lalo na ang kupita. Kapag napasa kamay ko ulit yon, wala nang makapipigil sa akin na sirain ito. Sige. Bumuntong hininga ako. Gusto mong malaman ang kwento ng mga paintings na to? Hanggang saan ang kwento ni John? Sinabi ba niya sa'yo na nagtagumpay si Hades na sumanib sa katawan lupa ni Anna? Sinabi din ba niyang nabuhay na muli ang mga patay mula sa underworld at naghasik ng lagim sa mundo ng mga tao? Isang malaking digmaan ang naganap sa pagitan ng mga patay at buhay. Isang digmaang hindi patas dahil itim ang kapangyarihan ng mga taong namatay na at gustong maghari sa mundo. Pero kagaya ng lahat ng fairy tale, may dumarating na tagapagtanggol. Sa kwentong ito, si Poseidon ang naging service grace ng dakilang si Zeus. Sinalban ni Poseidon ang kapatid sa tiyak na kamatayan sa kamay ni Hades sa pamamagitan ng isang guardian na nagmula sa malalim na karagatan. Isang perpektong likha ni Poseidon ang iniluwa ng dagat para puksain si Hades at mga kampun nito. Bandang huli na naigang kabutihan sa kasamaan. Nang magsanib ang puwersa ni Poseidon at Zeus, nawalan ng laban si Hades at natalo. Muling ibinalik ni Zeus sa underworld si Hades. Pinaigting niya rin ang kapangyarihan ng kupita, na selyuhan ang kakulangan nito. Dahil wala nang tiwala si Zeus sa sariling kakayahang pangalagaan ng selyo ng underworld. Inilipat nitong pangangalaga sa guardian. Alam ni Zeus na tumatagal palakas ng palakas ang kapangyarihan ni Hades. Napatitig sa akin si Amanda. Ibig sabihin, muling tatangkain ni Hades na pumasok sa katawan ng isang mortal para makatakas? At malamang sa malamang, ako mortal na yon. Tapos ikaw ang huling lahi ng guardian ng kupita? Ganun ba yon, Brian? I told you, it was all a lie. A fabricated myth. You're lying! Sigaw niyang pabalik. Sa tuwing ipinipikit ko ang mga mata ko, parati kong nakikitang pinapatay kita. Anong dapat kong gawin para pigilan si Hades na pasukin ang katawan ko? Sabihin mo.
your body needs to remain sealed and untouched. Pagkak ang naging tawa ni Amanda sa sinabi kong yun. Leche, so innocence kong seal na sinasabi mo? Not necessarily your innocence, Amanda. So, pwedeng makipagtutot sa iba, wag lang sa'yo, ganun? Tumango ako. Nakuha niya ang ibig kong sabihin. Isa kang alay na temptasyon mula sa underworld. Kapag tinanggap kita, kagaya ni Sus noon, para ko na rin isinukong susi kay Hades. Walang silbi ang hawak nilang kupita hanggat hindi kita ginagalaw. And it's like hell for me. Amanda was born to be perfect in my eyes. She was born to tempt me. My desire for her is nothing imaginable. I'm like a hungry lion to a sheep, a vampire to a blood. Pinigilan kong kamay ko na abutin siya at pasayarin ang balat ko sa balat niya. Kakaibang nararamdaman ko sa tuwing napapalapit sa akin si Amanda. Napapaso ang balat ko pero napakasarap sa pakiramdam. Halos mapatid ang hininga ko at masiraan ako ng ulo sa pagpipigil na pakawalan ng init na nararamdaman ng katawan ko para sa kanya. Namamatay ako sa tuwing napapalapit siya sa akin ng ganito. Gustong gusto ko siyang halikan, yakapin at mahalin. Tapos wala akong magawa kundi ang umiwas. It's definitely hell and it's killing me. Now, do you really wanna know what you can do to avoid things from happening? Tanong ko sa kanya na nakatitig sa kanyang mga mata. Don't fall in love with me, Amanda. It's against the universe. Walang kwenta. Mahal na kita. Napaawang ang mga labi ko sa narinig. Sandaling tumigil ang pagtibok ng puso ko sa tinura ni Amanda. Pitos pa lang ako, mahal na kita. At leche, pitos pa lang ako, pinagnanasaan na kita. Kung pipigilan mo akong mahalin ka, patayin mo na lang ako. Nanggagalaiting turan niya. Tama ka. Isang walang kwentang kwento lang ang lahat ng ito. Walang karapatan ng sino mang demonyo na sumanib sa katawan ko. Higit sa lahat, walang kahit na anong pwedeng pumigil sa akin na mahalin ka. Hindi niya natapos ang iba pang sasabihin nang biglang gumuhit sa mukha ni Amanda ang matinding kirot. Napahawak siya sa parte ng katawan niya kung saan nakaukit ang ritual. Daing niya sa sobrang sakit na nararamdaman. Bumuwal siya sa pagkakatayo. Mabuti na lamang at nasa loko. Hawak ko siya sa balikat ko. Amanda, anong nangyayari sa'yo? Kinakabahan kong turan. Pinagpawisan ako ng malamig bigla. Ang sakit! Ang sakit! Yun lang ang kayang bigkasin ng bibig niya. Naalarma ako. I sent a signal to her bodyguards para puntahan kami. Kaagad ko siyang binuhat. Namot lang bigla si Amanda. Ang anyo niya ay parang binibiyak ang katawan niya sa sobrang sakit na nararamdaman. Mabilis ang mga hakbang ko. Walang anuman sa akin ang bigat niya. Nagawa ko siyang itakbo sa sobrang pag-aalalang nararamdaman ko. Hindi ko alam ang nangyayari sa kanya. Paano ang markang nasa gilid ng dibdib niya ay may kakayahang bigyan siya ng ganoong klaseng sakit? Hindi ko maintindihan. Ang napakatinding sakit na nararamdaman ko ay nagmumula sa markang nasa katawan ko. Hindi pangkaraniwan ang sakit. Kung hindi dahil sa kagustuhan kong pagtagumpayan ang lahat ng pwedeng maging hadlang sa pagmamahala namin ni Brian, malamang ay iginupo na ako ng sakit na nararamdaman. Para akong sinisilaban ng apoy. Parang unti-unting tinutunaw ng matinding init ang loob ng katawan ko. Bawat himay-may ng katawang lupa ko parang kinukuryente. Dumidiretso sa puso ko na para bang pinipigilan ang pagpintig nito. Pinagpapawisan ako ng matindi. Amanda, look into my eyes. Don't mind the pain. Look into my eyes. I want you to focus on my face. Please, let Raya move. His voice was like a breath of angel on my ears. Like a divine intervention. My saving grace. Sinunod kong utos niya. Pilit kong kinalimutan ang sakit na nararamdaman. Nilunod kong sarili ko sa magaganda at malalalim niyang mga mata. Ibinaba kong tingin sa magagandang paris ng mga labi ni Brian. Hindi ko mapigilan ng mapangiti. Tama ako. Mas makapangyarihan ang pag-ibig ko sa kanya kaysa sa anumang sumpang nakalukob sa akin. Nagawa kong limutin ang sakit. Nagawa kong buhayin ang sarili sa pamamagitan lang ng pagtitig sa maladyos niyang muka. Hindi siya si Zeus. Siya ang sugo ni Poseidon. Nanggaling siya sa dagat. At siyang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Brian. Yes, baby. Nasa loob na ulit kami ng kwarto niya. Nakakulong ako sa yakap niya habang pareho kaming nakahiga sa kama. Hindi ko napigilan ang matindi kong kagustuhang haplusin ang mukha niya.
Hinayaan niya ako. Gusto ko siyang halikan. Malakas ang pulse ang nagtutulak sa akin na halikan ko siya mula sa kaibuturan ng sistema ko. Hindi ko alam kung saan ang gagaling pero wala akong kakayahang pigilan iyon. Naaalala kong sinabi niya, kung mananatili akong selyado, hindi makakapasok si Hade sa katawan ko. Ah! Bigla kong daing ng parang may tumusok na punyal sa puso ko. Sa tuwing nilalabanan ko sa utak ko ang kagustuhan ni Hades, parang gumaganti ito at pinapatay ako ng paunti-unti. Napaiyak ako sa sobrang kirot na nararamdaman. Habang tumatagal, mas lalong tumitindi ang sakit. Parang sugat na patuloy pang sinusugatan at pinalalaki. Amanda! Nasa tinig ng mahal kong matinding pag-aalala. Mamamatay na yata ako. Natigil ako ng kabigin ako ni Brian at si Ilin ng halik. Napapikit ako at napaawang ang mga labi.